Yan, magandang hapon mga kapatid. Punta kami ng palengke. Bibili na naman ng ulam. Bakit? Gataan. Magiti. Anong gagawin natin dyan? Ano na lang? Gataan? Tayo. Diyan, sa ulo, 130. Kalahati lang siya. Ulo lang? That's not prito. Ano? Galunggong 170. Ayan. 170. Ayan. Sari-sari. Salay-salay. Yan na lang po sa tambakol. Isang ulo. Oh. Ulo, no? Ilang laman? Dalawa lang. Oh, dalawa lang. Bata lang. Ilaw dito lang. Sige po. Ulo. Ako. Sa pares yan. Ah, ito na. Lahat. 110 tsaka 85. 195. Sige po. Ako na po mag... Ito na lang pag-iwan. Ha? Ayan yung pichay. Ha? Uy, walang bayad. Boy! Ito ba? Boy! Akin na, akin na, akin na. Salamat din po. Tambako lang yung nabili natin mga kapatid. Gagawin natin dito, gagataan lang, haluan ng pichay. Saka yung laman, prito. Para sa bata. Bili lang tayo ng gata dito. Para sa istikwat. Buyas pa. Kaya mo nun. Buyas. Buyas. Yan ka bibili. Bili muna tayo ng ano. Gata. Niyok. Daming tao parang piyesta. Palengke. Boss Niyog, papili po. Papiga. Pas. Ito na yun, boss. Isa lang. Isa lang. Isang piga lang po. Puro lang. Kaya ba? Huwag ka na pichay.
Lo, dito na. Akin ako. Ay, wala doon. Sibuyas lang. Ay, ito lang. 20. Ito lang. Tsaka luya. May luya pa doon, no? Siling, yun ang siling malaki. No? Magkano dito? Ano lang? Dalawa lang. Huh? Pili dito? 3-5 to. Oo. 35. Puro lang. Bayad ka na sa akin. Oo. Ito, boss. Wala na eh. Bukas pa magpilitan ko. Ali malunggay. Distansya pa. Ganito dito sa palengke parang best pag tuwing hapon. Hapon na mimili yung mga kapatid natin. Tapos ba yan, bili din tayo ng prutas, mangga. Sandaan, 1/2. Ano pili ka? Ikaw lang. Kaso na ano eh. Binit-bit na ng pusa yung... Ay, ate dito sa... Kanya hawakan yung anak niya. Huwag mo ako dyan. Pasakin din natin. Pasok dyan. Ano pa yan? Papasok Oo. dyan. Ate niya anak niya. Ano ba pumili? Ito. Maram malinis. Dala po. Maliit lang. Para marami. Siya na mismo nag-attend sa inyo. Kalahati lang. Isang kilo na. Sabihin niya yung anak niya. Wala, dami oh. Hirap pumili. Nagbigay ka ng pulong ba? Diba mo, tama yun. Baka. Oo. Kaya din pa nang mga kalsat nila. Ulang. Hindi. Yan na ba yun? 53 po. Ay, hindi. Hindi ba yan? Wala. Kaya 6. Bawasan mo isa. Yung maliit. Wala na yata eh. Yan. 91. 19 na lang. Ito na mga kapatid yung ulo ng tambakol. Nakasalang na. Ayan. Ang gagawin dyan, patutuyuin lang yung suka and then pagtuyo, saka lalagyan ng gata.
Dalawang putahe agad. May ginataan sa may prito. Solve na ang kainan sa gabi. Ganun lang po. Maraming salamat sa panonood. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when